Magandang umaga po, sir. Umaga, boss. Anong religion mo, boss? Christian. Anong Christian? Specific? Born again. Born again. Kano-ano kayo ay, hindi mo kilala si Darwin Botlay sa social media. Born again din yun, di ba? Kami applicated sa ibang born again. Iba sila. Ilan ba yung denominasyon na born again, sir? Marami ba? Sila, marami kung tatawagin. Pero sa amin, hindi kami applicated sa ibang born again. Anong klaseng born again kayo, sir? Kasi kapag sinasabi, yung Soldiers of Jesus Christ, born again din tawag nila. Kayo, sir, ano yung ano? Sa amin, ang tawag sa amin, Christian, pinakaparami, Christian born again lang. Christian born again. Saan nagugat yung Christian born again, sir? Saan nagugat yung religion Christian born again? Kay Kristo. Kay Kristo. Kailan kayo mabot dito sa Pinas, sir? Kasabi ko lang kayo na hindi kami applicated sa ibang born again. Kaya nga, sir. Alam ba sabihin na hindi applicated? Kailan kayo mabot dito sa Pinas, sir? Yung born again Christian, kailan umabot dito sa Pinas? Pag sinasabi natin Catholic, 1521 kami. Kayo, sir, kailan kayo umabot dito sa Pinas? Kailangan pa ba sabihin natin yun? Oo, para naman malaman natin. Baka naman kasi pag sinasabi, alam mo, baka makakonek tayo doon kay Kristo. Ang Katolik ko ba, kailan ba nasa sa Pilipinas? 1521 kami dumating dito sa Pilipinas sa pamamagitan ni Father Pedro Valderrama na sumama sa ekspedisyon ni Magellan. Kayo, sir, kailan kayo umabot dito, sir? Hindi ko pa alam kasi hindi mo alam. Hindi ako pastor Di ka pastor? Akala ko pastor ka. So, membro ka lang sa simbahan nyo? Yes. So since birth kang born again Christian o convert ka? Convert. Convert. Sige. Anong religion mo dati, sir, bago ka nag-born again Christian? Dati, din ako, Catholic. Catholic. Saang parokya po? Saang parokya ka bilong? Bulacan kami, sir, Bulacan. Bulacan. So ikaw po purong Tagalog, sir, di ka marunong magbisaya? Hindi, konti lang Slide po. Kaya pala nagtatagalog ka sa comment section ko. So, sige, sir. Sir? Di ba maalam mag-Tagalog? Konti lang ba Tagalog, alam mo? Hindi naman masyado. Pero mostly kasi sa live ko, sir, Bisaya. Pero pag may Tagalog, ako na lang yung mag-adjust. Sige. Yun lang yung tanong ko sa iyo, sir, na konting background. Hindi mo alam kung kailan kayo mabot dito sa Pilipinas. So, ngayon, ano yung sadya natin dito, sir? Ano yung may paglilingkod ko sa iyo na ganito? Kasi narinig ko sa'yo kanina, di ba sabi mo kanina na sabi nyo na kasi marami sila kasabi na hindi naman daw masama ang sumama sa rebulto. Yun lang narinig ko. Na hindi naman daw lahat ng rebulto bawal gawin. Tama naman, sir. Kasi kapag sinasabi nating bawal, sir, yung Diyos nagpapagawa nga siya ng tansong ahas. Di ba? Hindi natin napasok sa isip natin yan na bakit tansong ahas pa? Bakit hindi na ang buka ng Panginoon ang inukit doon? Ba't tansong ahas pa? Simbolismo ng demonyo, di ba? Pero bakit tansong ahas? Hindi, talagang walang bawal kapag ang Diyos yung Sige, sir. Ngayon, si Moises kasi inutusan sa panahon ni Kristo, inutos si Moises. Ngayon ba, sa author ng utos na yun, sino ba inutusan bukod pa kay Moises? Ang inutusan sa amin na gumawa ng imahe, ang mismong simbahan, sir. At yung authorization na, sir, ini si Kristo. Si Kristo yung nag-utos. Saan niya ibinigay yung utos? Sa simbahan. Kanino binigay niya? Yung mga susi ng kaharian ng langit kay San Pedro. Kay Pedro yun, kay Pedro. Kay Pedro. Kaya nga sinasabi ni Kristo, kung ano ang ipagbabawal mo dito, ipagbabawal lang doon sa langit. Pagbabawal yan. Kapag ipahintulot mo dito, ay ipahintulot din yan doon sa langit. Hindi naman sinabi ni Kristo na ang ipinagbabawal namin doon sa langit ay ipagbabawal din dito sa lupa. Sino ba namang messenger na magpunta dito sa lupa at sasabihin ka noon? Ang gusto ko interpret natin, yung Biblia mismo hindi kaya nga, hindi tayo gumamit ng referensya dito ng history book. Kasi alam ko naman, sir, na kapag history book yung pag-uusapan natin, yung pagbabanggitin natin, ay ayaw niyong maniniwala niyan.
100%. 100% hindi kayo nag-a-adapt ng history book kasi pag history book lang yung pagbabatayan natin. Meron akong history book dito sir na yung title. Kaya sandali lang ha. Hindi ko naman pinipilit sa iyo na ipaniniwala ko to sa iyo, pero meron akong history book dito na ano ba 'yon? Yung title na isang history book, yung History and Life of People siguro ito. Yung sa gitna, ano? Na nabanggit doon. Ayun, yun may mukha na si brother. Nakita niyo yung mukha ni brother kanina. Malabo eh. Kanina yung mga netizen natin dito nagsasabi, yung mga viewers natin dito, pakita daw mukha. Ayan, yan na ang kagwapuhan ni sir. So sir, binanggit sa history book na first Christian, mayroon talaga mga imaheng nakaukit. Gumawa talaga ang mga first Christian na mga imahe. Pero in the first place, ayun nga, hindi ko pinipilit sa'yo yung history book na ipaniniwala ko ng force sa'yo. Ipilit ko sa'yo yan. Kasi kahit gaano pa ka kwan yung aso sir, may garapata din niya na namamahay. Kahit gaano pa sila ka ano. Sir, pero ganito yan sir. Pag Biblia yung babatayan natin, utos ni Jesucristo sa kanyang simbahan. Utos ni Jesucristo sa kanyang simbahan. Kaya nga, sinasabi ni Kristo, kapag ibabawal ninyo, ay ibabawal yan sa langit. Kapag ipahintulot ninyo, ipahintulot yan sa langit. Kaya nga pinahintulot sa simbahan yung mga yung mga banal na mga imahe. At hindi yung mga imaheng demonyo ha, hindi yung pinahintulot na simbahan. Ipasa sa mga Gcash number ka. Kasi na po ko'y katawag lang, samok-samok. Yan, sir. Ito yung pag-usapan natin. Yung 10 utos. Yan. Anong concern mo dyan sa 10 utos, sir? Kasi alam naman natin lahat, di ba lahat tayo nilikha ng Diyos? Nilikha ka ba ng Diyos? Likha ng Diyos sa kanyang sariling wangis. Nilalang ka ng Diyos. Sa kanyang sariling wangis. Kaya nga, wangis eh. Pag sinasabi nating wangis, images, yun yun. Si babaw ng papawid, ibon, mga yan, sa lupa, hayop, laman, tao. Ano ba kasama? Sa tubig, mga isda, mga halaman dagat, ay mga laman dagat. O ngayon ba, Brad, ang tanong dito, kasi sinabi siya ng Biblia eh. Ang sinabi niya, huwag kayo magkaroon ng ibang Diyos o larawan o Sir, sandali lang sir ha. Ang ginamit mong translation sa Biblia, ano yan sir? King James? Gusto mo mag-King James tayo? Kaya yung sa screenshot na yung nakita ko, ano yan, King James ba yan? Kasi kapag, kung ano yung version na ginamit mo sir, kung available kayo dito, susundan ko yan. MBB. Sige, magandang balita, Biblia, Tagalog. Yan, mabuti nagkakaintindihan tayo sir. Kasi alam mo, kapag Bisaya yung kausap ko dito, Bisaya ang Biblia ang gagamitin ko. Yung ginamit mo, MBB. Sige, magandang balita, Biblia po yan, yung MBB sa mga nagtanong. Sige, basahin ko yan sir ha. Ano ba yan? Yung verse, hanggang saan? Verse 5. Sige, basahin ko yan. Sa verse 1. Ito hindi naman to. Ito ay sinabi ng Diyos. Hindi naman to sir, hindi naman MBB yung nakalagay. Ano ba yan? Tingnan ko muna sa King James version ha, sa original. Sa Kwan. Kasi iba yung intro eh. Meron ako King James version Tagalog. Iba yung intro eh. Ako si Yahweh. Yun. Siguro King James na yung okay. Yung isa iba yung iba yung nabasa sa intro dito. Ang lahat ng ito ay sinabi ng Diyos. Yung una mong pinakita sa akin, hindi naman ganun ang pagbanggit sa verse 1. So, duda na ako, hindi King James yun, o hindi MBB yun. Sa 3 hanggang 5. Sige, 3 hanggang 5 tayo. Mamaya lang sirachi ko muna. At sinalita ng Diyos sa lahat ng salitang ito. Balik mo na yung sa sir, yung MBB na Biblia. Tingnan ko muna yung intro. Sa verse 1, kung tugma ba dito sa Ayun, yun. Ito ay sinabi ng Diyos. Ito ay sinalita. Hindi MBB yan sir, parang King James yan. Sige sir, ito, ano ba yung babasahin ko dyan sir? Sa King James
Sa King James ba, mayroon ba tayong lumang, di ba wala namang ano? Meron akong King James dito, sir. Mga 6 na version yon. Pati may Bisaya. May original pa ako 1611. Pero yan lang yung screenshot yung sasakyan natin. Yung gagamitin natin para walang anong kwan. So, Okay, doon tayo sa ano. sige. Doon tayo Yan, sa- yung blue. Yan. Ano ba yung concern natin sa blue nakasulat yan? Yes. Kasi sinabi sa sabing huwag. Ano ba yung sabihin ng huwag? Ano ba yung babasahin ko diyan sa verse 4, verse 3 o ano? 5. Verse 4. 3 hanggang 5. 3. Huwag kayong magkakaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. Wala naman kami diyan, sir. Wala namang ibang Diyos sa simbahan Katoliko maliban naman kay Kristo, maliban kay sa Ama, Anak at ang Espiritu Santo. Yun yung Diyos namin. Wala naman kaming ibang Diyos. Hindi naman namin sinasabi Diyos Maria, Diyos Pedro, Diyos Jose, Diyos Thomas. Wala naman. Kaya nga sinasabing San. Basahin mo muna ng buo hanggang... Kaya nga. Diniscuss ko na. Sige, verse 4 tayo. Huwag kayong magkaroon ng Diyos-Diyosan. Diyos-Diyosan. Kaya larawan o ribulto ng anumang nilalang na nasa himpapawid o nasa lupa o nasa tubig. Ay malinaw. Yung sinasabi sa verse 4, huwag daw magkakaroon ng Diyos-Diyosan. Ng kanyang larawan o ribulto. Wala naman sa simbahang Katoliko. Sino ba yung Katoliko mayroong Diyos-Diyosan? Wala, di ba? Sa Biblia, binanggit yung mga pangalang Diyos-Diyosan. May Asherah, may Baal, may Astaroth, may... Brad, ang mga tao ba, hindi ba nilalang ng Diyos yan? Nilalang ng Diyos yan. Ngayon, ang sabi ng Diyos, huwag kayong magkakaroon. Kaya nga, huwag kayong magkakaroon ng malinaw, sir, yung verse na binasa, kahit hindi pa natin yan pagdidiskusyonan, malinaw talaga yung verse na ginamit mo, bawal magkaroon ng Diyos-Diyosan. Wala naman sa Katoliko, San Baal, San Astaroth, San Mulok, wala yun. Yung larawan, Brad, o ribulto. Yung larawan ribulto. Yung ibig sabihin doon na larawan na ribulto na nasa himpapawid, nasa lupa o nasa tubig, wala kami noon. Kasi yung sinasabi na larawan o ribulto, hindi po yan yung tinutukoy na larawan ng mga banal, larawan ni Kristo, larawan na ni Kristo, larawan ng mga sandali lang, sir. Kasi nag-discuss pa ako, sir. Nakabasa ka lang. Sandali lang Nakabasa ka lang ng ribulto. Binintang mo sa Katoliko, may ribultong Katoliko. Ayun na yun. Bawal yun. Wala namang, yung sinasabi na ribulto, kung atras mo doon, Diyos-Diyosan ho. Kaya nga sinabi ninyo, ribulto, Diyos-Diyosan. O kailan ba naging Diyos-Diyosan yung ribulto? Sir. Kung magkakaroon ng Diyosan o larawan o ribulto ng anumang nilalang. Nasa lupa, pwedeng hayop, pwedeng tao, pwedeng halaman. Papawid, pwedeng ibon. At saan? Sa tubig. Ano ba sa tubig? Kaya nga, kasama tayo dyan hindi ka ba nilalang ng tao? Sir, hindi naman ibig sabihin na kapag tayo nilalang, hindi na tayo pwedeng gumawa ng kahit ano. Bakit si Rizal, bakit ginawa ng ribulto si Rizal? Nilalang din yun, di ba? Hindi naman nagsabi si Rizal na kapag ako'y namamatay, kapag ako'y ini-exile sa Lunita, matapos gawan mo ko ng larawan, every city, every municipality, lagay mo dun sa plaza. Wala namang binanggit si Rizal, di ba? Pero bakit sa ginawa ng Pinoy, ng mga Pilipino, ng ating gobyerno? Kasi siya po'y hero. Siya po'y national hero talaga. Si Kristo, more than hero yun eh. Ano ka ba? Bakit? Yung Padre Pio nyo ba? Banal ba yan? Banal yun, santo yun. Tinanghal ng simbahan na naging santo. Kapag hindi tinanggal ng simbahan, ay hindi kami pwedeng gumawa ng larawan. Kasi hindi santo yun. Ano bang connection sa pananampalataya namin nun? Si Padre Pio, tao lang din naman yun eh. Kaya nga tao si Padre Pio, hindi sa Diyos. Saan siya bilong? Bilong sa mga taong banal. Kaya nga San. Kaya nga Saint Padre Pio. Banal. Sabi, sabi sa ko, wag kayo yuyukod o maglingkod. Kaya nga, hindi namin niyuyukuran yung mga ribulto. Wala namang aral ang simbahang Katolika na kami po'y sumasampalataya sa ribulto. Walang ganon. Diba? Malinaw nga sinasabi ng dasal sa simbahang Katolika. Kaya ikaw nga updated siguro ka niyan. Kasi ikaw po'y Katoliko dati. Ang sabi, Our Father who art in heaven, hallowed be thy name.
Oy, malinaw yun. Hindi naman sinasabi sa dasal namin na nasa rebulto ka. Ikaw po sinamban namin. Wala namang ganun. O, yung rebulto, representasyon lang po yun. Halimbawa, bigyan kita ng yung pinakadabis na alanuhiya. Si Rizal, ini-exile sa Lunita. Hindi ko alam kung ano yung taon na exile siya. But December 30 patay po siya at exactly 7:30 ng umaga. Ngayon, wala namang auto si Rizal at wala naman siyang sulat kahit sa mga liham niya, kahit sa kanyang 2 libro na kapag ako'y namatay, gawan niyo ko ng rebulto. Kada lungsod, kada syudad, in every city, in every municipality, lagay mo yung mga picture ko sa loob ng paralan, sa loob ng opisina nyo, tanggapan nyo, lahat-lahat. Wala namang sinasabi si Rizal. Pero bakit ginawa ng imahe natin mga Pilipino? Kasi siya po in honor sa kanyang pagiging national hero. Masama ba, no? Sandali, sir. Masama ba? Sir, sandali, hindi po ko tapos, sir. Hindi po ko tapos. Masama ba ang gumawa ng rebulto sa isang taong hero? Hindi naman. Kasi ano bang pakay natin doon? Kasi sila po yung national hero. May mga ambag sa ating bansa. Sandali lang, sir. Hindi pa ko tapos, sir. May mga ambag sa ating bansa. Si Kristo may ambag ba? O maya nga, tinubos tayo eh. More than national hero si Kristo kasi Diyos ng mga Diyos, hari ng mga hari. Sa paliwanag ko, Brad, kasi ang paliwanag ko, Brad, hindi ko tanggapin yun, pero paliwanag ng Diyos, tanggapin ko yan. Kaya nga kaya nga yung hindi naman sinabi ng Diyos, igawan nyo na rebulto si Rizal eh. Hindi naman natin sir, hindi naman natin hindi naman natin sinasabing si Rizal ay kasama na doon sa ginawa ko lang naman ng sir, ng analohiya yan. Analogy lang yon. Na pinakamadaling pagka sinasabi natin analohiya para madali natin maintindihan kung ano yung pakay. Diba yung pinaka-purpose mo kanina, yung pinaka-tanong mo talaga kanina, sabi mo, Brad, saan mababasa sa Biblia na inutusan kayo, Roman Catholic, na magawa kayo ng mga rebulto? Saan yan? Diba? Yan yung Muslim na mga tanong na natatanggap ko dito. Brad, sabi lang pag-usapan din Exodo 20, wala akong sinabing iba. Kaya nga, Exodo 20. Malinaw na, kahit hindi natin pagdidibatihan, kahit hindi natin pagdidiskusyonan yung Exodo 20, malinaw na sa akin, huwag kayong gagawa ng mga Diyos-Diyosan o rebulto, larawan. Yung tinutukoy doon, sir, yung tinutukoy doon sa sir, sa mga yung tinutukoy doon sa Exodo 20 na mga larawan at mga rebulto, yun yung Diyos-Diyosan. At sabi, sir, kaya taon niya, doon sa himpapawid, doon sa langit, bawalo. Yan yung ibig sabihin po, kung babasahin mo doon sa sa Deuteronomio 4:19, yun po yung ibig sabihin nun. Anong hindi natin pwedeng gawan? Yung mga bituin, nasa langit yun. Yung mga sandali lang, sir. Yung buwan. Sino ba yung katuparan sa hula na gumawa ng bituin at buwan? Sa palagay mo, sir, sino? Ano? Diba, ang binanggit, bawal ho. Kahit sa impapawid, bawal. Dan ngayon, sino ba yung pinag-uusapan doon? Ano ba yung context noon? Magbasa ka sa Deuteronomio 4:19. Sandali lang, hindi pa ako tapos. Sandali lang, sir. Hindi pa ako tapos para magkaintindihan tayo, para magkalinawan tayo rito, sir. Okay. Lalayo sa ko kasi hindi pa nga tayo. Kaya nga hindi ako lalayo kino-contextualize ko yung ginamit mo. Kasi kapag sinasabi kasing larawan, ang nasa isip mo, gine-generalize mo na. Nakasama yung mga santo namin, kasama yung mga larawan ni Jesucristo, kasama yung mga larawan ni Birheng Maria, rebulto ni Birheng Maria, rebulto ni Cristo. Yun yung mga pakay nyo di ba? Ano mo kailangan, hindi yung sinasamba, gusto mo ba ng proof o hindi na kailangan? Sandali lang. Mamaya na tayo muna yung samba-samba na yan. Dito muna tayo sa sa paggawa ng rebulto. Kasi malinaw mamaya na yung isong samba-samba. Kung niluluhuran ba namin yan o hindi. Sinamba ba namin yan o hindi. Ibang usapan na yun. Dito muna tayo sa sa paggawa ng rebulto. Kasi kapag okay sa Diyos na magawa ng rebulto, anin punta na tayo dun sa isong sinamba ba? Niluluhuran ba ninyo? So sir, ang ibig sabihin nun, yung ginamit mo na bawal gumawa, yung nasa himpapawid o sa itaas, kahit ang nilalag, yun po yung ibig sabihin, ang tinutukoy nun, nasa Deuteronomio 4:19.
Na hindi tayo pwedeng sumasamba sa araw, sa buwan, at sa mga bituin. Sino ba yung katuparan? Sandali lang, sir. Huwag ka muna magtanong kasi nagkuhan pa ako, sir. Nag-explain pa ako, ha? Para magkalinawan tayo rito, sir. Sige. No, sige. Sino ba yung katuparan? Sino ba yung hindi naman sinasabi natin katuparan kasi hindi naman ito hula. Sino ba yung sumuswail at gumawa ng simpapoid, buwan at saka star? Sa tingin mo, sa palagay mo, sino? Islam. Tingnan mo yung simbahan nila, di ba? May buwan at saka may star. Oh. Nabasa ng tipan sa Deuteronomy na yung iba sumasamba na sa araw. Hindi naman ang simbahang Katoliko, wala naman kaming doktrinang sumasamba kami sa araw. Sino bang araw sinamba natin? Hindi naman kayo yung sa lumang tipan, yung sinabi doon. Ha? Hindi kayo yun. Oh, hindi naman kami. Bakit mo ibinintaw sa Katoliko yun? Ang sa inyo, yung wag gumawa ng larawan ng anumang nilalang. Ay sir, walang problema. Ano mang nilalang na nasa himpapawid. Diba? Ibalik mo. Basahin natin yung teksto na ginamit mo. Sige, balik mo. Babasahin natin yun. Balik mo. Ito matanong mo, Brad. Ang tao ba, hindi ba nilalang ng Diyos yan? Nilalang yan, pero hindi naman yan nasa himpapawid. Ano ka ba? Yan ang pala. Kasama yan. Ay, hindi kasama yun. Pagka nga nasa himpapawid, ang tao nasa himpapawid ba? Ang tao nasa himpapawid ba? Kaya acknowledge ka dyan, Brad. Kasi Generalize mo eh. O ngayon pala, sasabihin mo, bawal. Eh di magmula ngayon, tanggalin mo na yung picture sa Facebook mo, bawal pala eh. nilalang ng Diyos eh. Kahit anumang nilalang eh. Ay buong nilalang, kasama. Sabihin, Sir, kasama. sir, malinaw, sir. Basahin natin yung sita sa ginamit mo. Sige, atras mo. Sige, pakita mo ulit. Ba't ayaw mo na pakita? Pakita mo ulit, babasahin natin yan. Bakit ayaw mo na pakita? Brad kasi Kristo, hindi kasama yan. Kasi si Kristo, nagmula yan sa anghel. Oh, ayun. O ang nilalang, kasama yan saan? Oh. Gawa ng puti. Eto. Sa labok. Sir, Oh. bakit mayroong imahe, sir? Bakit mayroong rebulto na hindi pinagiba ni Josue? No, siya po inutusan ng Diyos, nagibain lahat ng mga Diyos-Diyosan, pati yung kanilang mga templo. Ba't may nakita sa saunan? Kaninong monumento yun? Sabi ng mga tao doon, yan po ay monumento ng propeta. Ay, sandali lang. Sandali, hindi pa katapos. Diba? Si Josue, inutusan sa ng Diyos, nagibain lahat ng mga Diyos-Diyosan, pati yung kanilang mga templo. Lahat, pinagiba. Sandali lang. Hindi pa katapos. And then, may napansin siya sa unahan. Nagtanong siya sa mga tao, kaninong rebulto sa unahan na meron yun? Sino yun? Sabi ng mga tao, yan po yung rebulto ng isang propeta na naghuhula, na humuhula, na nagpredict sa ginawa mo ngayon. Sabi ni Josue, huwag mong galawin yan. Kahit kanyang mga buto, huwag mong galawin. Bakit hindi pinagalaw yun? Hindi naman Diyos may sabi, si Josue may sabi. Hindi. Kaya nga, di ba, inutusan si Josue. Di ba, inutusan siya. Dapat, kasi inutusan siya. O siya, ginawa na niya. Giniba na niya lahat ng mga Diyos-Diyosan, pati yung kanilang mga templo. Dinumihan pa nga ni Josue. Dinumihan pa niya lahat. O, sige. Nung napansin niya sa unahan, mayroong rebulto. Nagtanong siya sa mga tao. Sandali lang, sir. Nagtanong siya sa mga tao, sa nakita niya rebulto. Baka naman kasi kasali yun. Gigibain na sana niya. Kaya nagtanong-tanong muna siya sa mga tao doon. Yung mga naninirahan. Sandali lang, sir. Sila may sabi nun. Kaya nga, makinig ka sa akin, sir, para magkaintindihan tayo. Nagtanong si Josue. Nagtanong siya, sabi niya, sino ba yung rebulto? Monumento. Oh, monumento. Kaninong monumento na sa unahan? Sino ba yun? Sabi ng mga nandun, yun yung libingan. Sandali lang, sir. Sir, sandali lang. Hindi pa ako tapos. Sapaw ka na sapaw eh. Paano tayo magkakaintindihan nito? Basahin mo na yung 5 bago tayo pumasok sa... Sandali mo na yung 5 kasi yung 5 tumutukoy ba doon sa pagyuyukod? Paggalang, pagsimba, worship. Mamaya na yan, sir. Mamaya na yan. Dito muna tayo sa iso na bawal. Ito pinagbabawal. Kung we have to solve these cases kung bawal ba talaga.
o hindi. Na, kung ano yung pinagbabawal, kung ano yung hindi ipinagbabawal. Sandali, sir. Sandali lang, sir. O, lagi, kasi sandali lang, para mag-intindihan tayo. Ito, sa isang senaryo, mababasa natin yan sa... Ako yung pinapalabas mo na lahat doon rebulto bawal, hindi. Sabi ko kanina, ang lahat hindi lahat ng rebulto bawal kasi napagawa ang Diyos kay Moises. Oh, nagpagawa pala eh. Bakit hindi pinagiba yun? Diyos-Diyosan ba yun? Pabaltarin mo ko? Sir, Diyos-Diyosan ba yung ginawa ni Juan? Diyos-Diyosan ba yung ginawa ni Moises? Brad, kerubin yung Brad. O kirubin. Ano ba yung kirubin? Ano bang paglalarawan mo sa kirubin? Di ba isang anghel na may pakpak? Basahin mo, may angel pakpak ba? Oh, basahin mo. Oh. Bakit hindi pinagiba ng Diyos yun? Bakit pinahintulot ng Diyos yun? Kung alam natin na Diyos-Diyosan lahat ng mga rebulto. Tanong Brad, sino utusan Brad? Si Moises? O kahit na, wala tayong pakialam kung sino inutusan. Pagkabawal, bawal. Patuloy ko ba si Moises? Sir, hindi naman issue dito kung anong religion yung pinagbabawalan. Ang issue natin dito, malinaw sa utos ng Diyos, sa 10 utos, sa verse 4, binasa natin, huwag kang gagawa. Pag sinabing huwag gagawa, ibig sabihin ng Diyos ay siya mismo ay sumusuwail sa kanyang sariling utos. Well, siya mismo nag-utos kay Moses, gumawa ka ng kirubin. Ito yung sukat, ito yung porma, ito yung hugis. Oh, Sa panahon ng Israelita Brad, ang utusan si Moises lang. asa hindi bawal? Inutusan sa ng Diyos. Wala tayong pakialam kung sino inutusan, si Moses ba o kung sino si Pilato. Ang punto natin dito, yung term na pinagbabawal. Brad, yung ginawa ni Moises, hindi pala rin luklukan ng awa ngayon. Hindi. Sige. Ito. Yung verse 4. Diyan muna tayo sa verse 4. Okay. Anong mga larawan ang pinagbabawal nun? Brad, alam mo ba kung ano ibig sabihin ng larawan? Larawan at tribulto, di ba? Picture. Larawan ng tao, larawan ng hayop, larawan ng mga puno. Ano pa ang larawan? Sipa, ano pa? Marami. Ano pa? Mga klases, lalaman. Di ba, sabi mo, Larawan. Gusto ginawa ng Diyos, di ba? Lahat ng ginawa ng Diyos. O yung anghel, ginawa ng Diyos ba yun? Pinagbabawal ng Diyos yan sa utos sa Israelita. No, sir. Yung anghel, ginawa ng Diyos ba yun? Kasi alam mo bakit, Brad? Ay, hindi mo natin sinagot eh. Sir, yung anghel, ginawa ng Diyos ba yun? Alin? Yung anghel, nilikha ba ng Diyos ang anghel? Oo naman. Sabi mo kanina na kapag lahat ng nilikha ng Diyos ay bawal gawa ng rebulto. Bakit ginawa ng rebulto ang anghel? Nasa kirubin pa pinatong. Brad, nang anumang nilalang. Oh. Nilalang. Kaya nga, yung anghel, nilalang ba yun? Nilalang ba ng... Bakit? Gawa ba yan sa putik, Brad? Kahit na. Sir, pagka nilalang, sir, hindi ibig sabihin gawa sa putik. Pagka nilalang. Hindi sabihin kasi si Kristo kasama din. Kasi si Kristo, anak din ni Maria. Sir, yung issue natin dito sa Exodo 25. Ulitin ko, sir, Sir, dali lang, sir. Para magkaintindihan tayo, sir. Sir, ganito, sir. Baka naman kasi magkainitan tayo dito, sir. Paalala ko lang, sir, no hard feeling lang tayo, sir. Friendly discussion lang, ha? Sige. Huwag tayong umabot do sa kagaya na nangyari kay Peter Pindon sa Seventh Adventist na nagkaedita ng mga picture. Huwag na yun. Hanggang sa nagkasuhan sila, sir. Bawal na yun. Sige, ganito, sir, Sa Exodo Kapitulo 20, versikulo 4, pinagbabawal yung mga Diyos-Diyosan. Kaya ngayon, binasa ko kanina yung sitas mo sa screenshot, malinaw naman dito, malaki naman sa akin, screenshot. Ay binasa ko, ay malinaw, kahit hindi na natin pagdidiskusyonan yun. Binagbabawal Diyos-Diyos, hindi naman lahat ng mga rebulto. Mayroon ka bang nababasa lahat? Wala namang, teka, basahin natin ha. Huwag kayong magkaroon ng Diyos-Diyosan o kaya larawan o rebulto ng anumang nilalang nasa himpapawid. Nasa himpapawid nga. Ano ba yun? Malinaw, nasa himpapawid. Si Kristo nasa himpapawid ba yun? Si Santa Maria nasa himpapawid ba yun? Hindi ba kasama? Wala, nasa langit yun, sa lupa. Sino ba yung Sino ba yung sa pagkakaalam mo, binanggit ko kanina, sino ba yung nalalaman mo at alam mo, sino ba yung nalalaman mong religion na gumawa siya ng mga bagay na nasa himpapawid, na pinagbabawal pala? Iba yung Islam, gumawa sila ng star at saka may bulan, may buwan. Yung sa lupa, Brad. Brad, yung sa lupa, hindi mo sasama yan? Sa lupa. Sinong ginawa namin na nasa lupa? Ginawa namin na rebulto. At sinamba namin? Sino? Tao. Yung mga, tawag yung mga banal. Mga banal. Mga banal yun. Ano
sabihin ng banal, Brad? Di ba walang kasalanan? Kapag ka sinasabi nating banal, wala na ho sila dito sa lupa. Yung siguro yung nakikita yung mga patay po nilang katawan, nandoon nakahimlay sa libingan. Minsan nga yung may sandali para magkaintindihan tayo. Yung may mga santo, yung santo namin din na mabilang, sir. Kung makikita mo yun, sir, yung santo namin, minsan, hindi naman lahat. May mga santo namin na buo yung katawan na hindi naaagnas. Kahit ilang taon na nakalipas. Si Saint Carlo Aquites, sandali lang. Nako. Paano tayo magkakaintindihan? Sapo ka na sapo eh. Di mo ko pa sasagutin. Ay, sino pa? Si Saint Padre Pio. I think itong si Saint John Paul de Sican, hindi naagnas yung katawan niya. At iba pa yung mga santo na hindi naagnas yung katawan. Yung kanilang katawan na iwan sa lupa. Tama naman yun. Pero yung kanilang kaluluwa, sir, nasa langit na po. Kaya nga, hinihingian namin ng tulong yon sa pamamagitan ng kanilang mga imahe at kanilang mga katawang nakahimlay doon na hindi naaagnas o sa kanilang libingan, kasi sila po yung pinakamalapit po sa Panginoon kasi nasa langit na, nasa piling na ng Panginoon. Kaya sinasabi dito na huwag kang gumawa ng Diyos-Diyosan o larawan o rebulto ng anumang nilalang na sa impapawid. Wala namang simbahang Katoliko gumawa ng star, gumawa ng buwan, nilagay sa aming simbahan at kinikilala namin parte sa aming simbahan. Wala naman. Pagkakalam ko lang, Islam meron. Di na natin pag-uusapan yung Islam. Sige, ito tayo. Ito pa, nasa lupa. Sino ba yung nasa lupa? Ginawa namin. Gumawa ba kami ng isang aso at sinamba namin, pinaparada namin? Gumawa ba kami ng mga bagay-bagay na nasa lupa? Ano ba yung nilalang? At pinarada namin? Wala naman. Ano pa? Nasa tubig. Hindi naman kami gumawa ng isda at pinaparada namin ito. Matanong kita, Brada. Ay, Ano naku. ibig sabihin ng santo? Ha? Ano ibig sabihin ng santo sa inyo? Pag sinasabi na santo, banal. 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 Sila yung mga tao na sabihin na lang natin. Ha? Brad, banal ha? Di ba? Ang santo, banal. Pag sabihin banal, hindi nagkasala. O ngayon, ang tanong ko ba, ang mga sinamba niyo pa Padre Pio, hindi ba nagkasala yan? Hindi na nagkasala yon kasi pinatawad na. Sandali, sir. Paano tayo magkakaintindihan? Hoy, stoy. Paano tayo nagkakaintindihan? Hindi pa ako sawat. Sapo ko na sapaw. Hindi kasi, Ay, nako. binabagtad mo ang sitwasyon eh. Kaya nga in-explain ko sa'yo bakit hindi sila nagkasala. Bakit? Kasi po, kapag sinasabi natin santo, wala namang santo na walang nakaraan. Walang pinagdaanan. Lahat po sila may kasalanan dati. Halimbawa, sandali lang. Sir, paano ko naman masabi sa'yo ng na ikaw, hindi pa ako tapos. Sapo ka na sapo eh. Hindi. Kasi ang interpretasyon mo, sabi mo si santo, banal. Kaya nga naging banal, kaya nga walang kasalanan. Nag-explain ako, makinig ka sa explanation ko. Di ba? Kaya nakinig ako sa tanong mo eh. Kaya makinig ka sa explanation ko. Sige, bakit naging walang kasalanan? Kasi po pinatawad na sila ng Diyos bago pa sila namatay. Kaya nga gumawa sila kasi nung dati, halimbawa si Saint Agustin, maraming babae. O sino pa yung mga santo na nag-struggle about lost? Di ba? Yung lost, ano ba sa Tagalog yung lost? Ngayon, noong sila po ay iniwan nila yung mga gawaing masama, bumalik sa Panginoon, nagserbisyo sa simbahan, at matapos at bago sila namatay, ay nakareceive sila ng sacrament of confession, lahat-lahat na siniservisyoan nila lahat ng mga ginagawa nilang kasalanan, kanilang iniwan at nagserbisyo sa Panginoon. Kaya namatay sila, tanggap sila sa kaharian ng Diyos. Kaya nga naging santo. At hindi po basta-basta, sir, sandali, sir. Ay, hindi pa ako tapos. Sapo ka na sapo. Paano to? Ang interpreter mo, wala na sa Biblia. Kahit na wala sa Biblia, sir, pagka nagsagot ako, makinig ka na lang. Kung hindi mo tanggap sa sagot mo, sige, tikim mo muna dyan. Sarado mo na yung bibig mo para magkaintindihan tayo. Programa mo kasi yan kay ikaw ang bida yan ngayon. Hindi naman, sir. Pinakinggan ko yung tanong mo. Pakinggan mo muna ako. Hindi naman ako nagbibida-bida dito. Kasi kapag nagbibida-bida ako dito, sir, kinik out na kita. Kanina ka pa sapo na sapo. Ito ba kasi kayo na, hindi mo nasagutan sa tanong kayo na eh. Kaya, Ano tanong mo? Sige. magbasa. Ano tanong mo? Ang lahat ng yuyukuran, sabi, wag
sa 5, huwag kayong yuyukod o maglilingkod. Sir, mamaya na yung huwag kang yoyokod. Kasi kapag yan yung pag-uusapan natin yan, hindi pa tayo tapos sa unang kaso. Tapos sa Brad, kasi Yung unang kaso natin dito na nire-resolba natin, kung pinagbabawal ba o hindi yung mga larawan o yung mga ribulto. Lahat po kung ano-ano yung mga ribulto na pinagbabawal, ano yung mga ribultong pinahihintulot. Yun yung kaso natin ngayon dito. Ngayon, kapag na-resolba na natin to kung bawal ba o hindi, saka na natin pupuntado sa isyo kung niyuyukuran ba yung pinagbabawal o yung hindi pinagbabawal. Yun. Para hindi tayo masyadong gulong-gulo dito. kaya sabi ko na, ang ribulto hindi naman pinababawal. Yun. Good. Authorized ng Diyos na inutos ng Diyos. Yun. Oh, sige, case close na tayo. Hindi naman pala pinagbabawal yung ribulto. Ikaw na may sabi. Sige. Oh, ibang isyo. Inutos ng Diyos, hindi inutos ng tao. Oh, kaya nga, inutos ng Diyos sa amin eh. Sa inyo gumawa kayo ng ribulto ni O, inutos ng Diyos yun eh. Hige, bigyan kita ng sagot. Bakit inutos ng Diyos? Oh, makinig ka. Mababasa yan. Sige, makinig ka. Ikaw na yung nagsabi na hindi bawal yung ribulto. Kapag ka, sir, sandali lang, sir. Naku, sir. Paano natin maintindihan? Paano tayo magkakaintindihan, sir? Sapaw ka na sapaw, sir. Alam mo, sir. Sir, sandali lang, sir. Alam mo, sir, kapag nagbibida-bida lang ako sa programa ko, sir, tama ka naman, programa ko to. Kini-kick out na kita, sir. Dahil hindi ka nakikinig sa mga sagot ko. Sapaw ka na sapaw. Mabuti, sir, taas ang pasensya ko dito, sir, kasi bisita ka, ini-entertain kita. Nagtanong ka lang, hayaan mo muna akong sumagot sa mga tanong mo. Kasi programa mo yan, kasi ikaw ang bida. Kasi Kaya nga kaya nga, sir, hindi ako nagbibida-bida rito. Lahat ng programa ko dito, welcome lahat. Hindi ibig sabihin, pag programa ko to, akin lang to. Hindi kayo pwedeng sumali rito. Binibida ko lahat ng mga tao dito. Kapag sila po'y nasa tama, o ikaw, kung hindi lang ako kung nagbibida-bida lang ako dito, sir, kinik-out na kita kanina pa. Di ka nga nakikinig sa akin sa mga sagot ko eh. Kaya tanong ko sa iyo, maliban sa inutos ng Diyos, ano pa ba? Ano mo kay Nas? Inutos ba ng Diyos na gawa na rin? Yes, inutos. Impliedly, yes. Saan mababasa? Okay. Saint Matthew chapter 16, verse 18 to 19. Sandali lang, sir. Kaya huwag ka sapo. Makinig ka muna, ha. Hindi pa ako nagbasa ng sitas. Isapo ko na. Matthew chapter 16, verse 18 to 19. Ito, ha. Si Kristo nagtayo siya ng kanyang simbahan. Iglesia. Ayan. Kay Pedro yan, Brad eh. Ay, sandali lang, sir. Naku naman, nagko-komentaryo ka. Paano tayo magkakaintindihan ito? Sabi mo, inutos ng Diyos, ha? Sige, inutos. Kaya nga, si Kristo nagtayo siya ng kanyang iglesia. Alam mo yan. Alam nating lahat yan. At pagkatapos niyang magtayo, sinabi niya kay San Pedro, sa ibabaw, sinabi niya, sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking iglesia. At pagkatapos nun, mayroon pa siyang sinasabi. Hindi lang basta-bastang itatayo niya. Kahit, babasahin ko to, King James Version, ha. Para mas klaro. Nasaan na? Sandali lang. Ay, naku naman, atat na atat talaga itong si Brado. Peace muna tayo, Brad. Love you. Sa brotherhood, love you. Huwag kang galit. Sige, ha. Sige. Ito. Natakda naman tang Glenny kahanap pa ni. Pare, I love you. Ito. Basahin natin to. Verse 16. Sige, ha. 18. At sinabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itayo ko ang aking iglesia, at ang pintuan ng Hades ay hindi magsisipagnaig laban sa kanya. Ang nagsabi si Kristo. Sino yung Kristo? Diyos. Alam natin yan kasi yung born again, naniniwala si Kristo Diyos. Maliban na lang siguro sa iglesia ni Kristo, yung saksing Jehovah. Sige. 18 tayo, 18. Sige. Pagka 19, sinabi dito. Pagka 19. Parang may na-misprint ka sa binasa mo eh. 18, sinabi ni si Kristo may sabi niyan? Si Kristo nga may sabi. Ilan yung contestant, ilan yung nagsalta dyan? Sir, si Kristo yung speaker dito. Ngayon, di ba ang ama dapat nagsabi niyan? Si Kristo yung speaker.
O si Kristo yung darak na tutukoy eh. Sir, wala tayong problema kasi darak na yun. Brad, Sir, wala tayong problema kasi yung darak na yun. Basta ang importante, ang speaker nito si Kristo talaga. Kasi siya po yung nagsalita sa harap mismo ni San Pedro. Ano sino sabi diyan? Si Simon ba? Sino sabi ni Simon niya kung sino salita diyan? Ang ama ba o si Kristo? Si Kristo nga yung speaker. Sino salita diyan? Ang nagsalita si Kristo. So, siya yung speaker dito. Ayan nga naman kasi yung Diyos Ama yung kausap ni San Pedro. Ang sinabihan ni Kristo si San Pedro. Tuloy tayo sa verse 19 para kwan. Kasi yung pinakapunto ko lang dito, sir, is 19 lang talaga. Pero sinali ko lang yung 18, sir, kasi sa simbahan mismo eh, di ba? Ito, 19. Sandali lang, sir, makinig ka muna, sir. Basa pa ako, ano ka ba? Kasi Brad, balik ka, Brad eh. Ay, nako. Pinaliwanag ko na sa'yo yan yung kung sinong speaker at kung sinong sikang person na sinabihan ni Kristo. Ayaw mo. Hindi, kasi Brad, balik kahit sa paliwanag mo sa tao yan kasi ang kausap niya Simon dyan ay ang ama. Si Simon yung ama dito? Ang kausap ni Simon dyan, yung ama. Sino ba yung ama? Paano nakausap ni Simon yung ama? Hindi yung katawan. Sino yung katawan? Sino ba yung nagsalita sa harap ni San Pedro? Brad, si Kristo yun. Oh, yan naman pala, si Kristo eh. Hindi kaya sama yun. Sige, sir, matatagalan tayo din, sir. Pagpalagay na lang natin, sir, yung ama. Sige, granting without admitting for the sake of the argument, yung ama ang nagsasabi kay San Pedro, ginamit lamang si Kristo. Sige, go. Verse 19 tayo. Sabi ng ama, sige, sa verse 19, ang ama din ba ang nagsasalita nito? Alin? Yung sa verse 19? Di basahin mo. Basahin natin. Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit. At anumang iyong talian sa lupa, ay talian sa langit. Ang binasa ko is Holy Bible. Sandali lang, sir. Ang binasa ko version, Holy Bible, King James Version, Biglot Edition. Sige, ito Sige. Binigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit. At anumang iyong talian sa lupa ay itatalian sa langit. At anumang iyong kalagan sa lupa ay kakalagan sa langit. Ngayon, ito yung pinaka-authorization namin sinabi mo. Sino nag-utos? Ang Diyos. Ito, inutos na niyo sa loob ng simbahan. May nabanggit pang gumawa ng larawan dyan? Meron. Kaya nga, sir, generalize na lang. Authorization mo. Pag sinasabing kung ano yung talian, ay talian sa langit. Kung ano yung kalagan, ikalagan naman sa langit. So, kinakalagan namin dito eh. Ano ba yung sinabi ng Diyos na authorization niya? Sinabi ba niyang pwede gumawa ng larawan? Hindi. Sir. Explicitly, wala. Pero impliedly, meron. Kapag sinasabi kasi, di ba sinasabi ng Diyos dito, kung ano yung pinagbabawal dito, pinagbabawal yan sa langit. Kung ano yung pinapahintulot dito, pinapahintulot yan. Pinapahintulot namin eh. So, tinatanggap ng Diyos yan dun sa langit. Nakikinig nga yan Diyos. Ikaw pa hindi nakikinig. Tanong Brad, saan mababas si Brad na si Pedro ay isang Katoliko, Brad? Sir, ibang usapan na yun. Sir, ibang usapan na po yung si San Pedro ay Katoliko. Hindi naman natin sinasabi dito ay Katoliko ba si San Pedro o hindi. Huwag na Christian. Ang sinasabi natin, sir, ang pinakapunto natin dito, sir, ganito. Sa Old Testament, nagbasa ka ng sitas. Exodo 24 hanggang 5. Binanggit pa nga yung 3. Doon tayo nagdidiskusyon kung pinagbabawal ba o hindi. Ngayon, sa ilang minutong pagdidiskusyon natin, ikaw na nga nagsabi, hindi bawal yung rebulto kung ang Diyos ang nagutos. Ngayon, natanong mo, kasi hindi pala bawal pag Diyos ang nag-utos. Yung mga larawan sa loob ng simbahang Katolika, sandali lang, sir. Sir, sandali lang para magkaintindihan tayo, sir. Sinabi sa Pedro na gumawa. Sir. Kaya magkaintindihan tayo dito, makinig ka, sir. O na ganito. Ulitin ko, sir. Tiko muna bibig, sir. Ulitin ko. Kaya ka napatawag dito dahil may concern ka sa rebulto. Sa dinami-dami ng doktrinang Katoliko, yung pang-rebultong pinupuntarya mo. Sige, dito tayo sa rebulto. Sandali lang. Dito tayo sa rebulto. Naglatag ka ng sitas, dinidiskusyon na natin ng ilang minuto. Ngayon, sa ilang minuto nating pagdidiskusyon, sagot ako ng sagot, kahit sumasapaw ka minsan,
ay narinig ko na mismo sa iyong bibig na nagsasabing, ikaw na mismo nagsabi, hindi pala bawal yung mga rebulto. Yun nga, kapag, sandali lang, huwag kasapaw. Yun nga, kapag ang Diyos ang nagutos. Sandali lang, sir, para magkaintindihan tayo, sir, nire-review ko lang yung mga sinasabi mo. Ha? Sige, sir, mamaya na yan, sir. May panahon ka naman magsalita, sir. Pasasalitain mo muna ako, sir, ha? Sige. Usapan ba sabi ko may pakita. Sandali lang, sir. Para magkaintindihan tayo ba? Sir, ha? Kaya makinig ka muna, sir. Makinig ka. Okay. Ngayon, sa tagal ng pagdidiskusyon natin, sa ilang minuto, ay ikaw na mismo nagsabi na hindi naman bawal ang rebulto pag ang Diyos ang nag-utos. Sige, natanong mo nga sinong nag-utos ng rebulto ang Katoliko? Diyos ba? Sinabi ko, yes, Diyos. Kaya nga binanggit ko yung saan nabasa. Sabi mo, saan sa Biblia mababasa? Sandali lang, sir. Hindi pa ako tapos. Hindi pa ako tapos. Tumahimik ka mo'y Tagalog. Maya na yan, sir. Kahit mali ako, sir, kahit sabihin mong mali ako, makinig ka na lang. Hindi. Mamaya na yan sa'yo. Kasi binigyan ka naman ng oras para magsalita. Ako, bigyan mo muna ako ng oras para magsalita din. Ito si Maria. Programa ko ito, sir. At pagkatapos gagahungan mo ko ng ganun. Ay, wag ganun. Out of the context dyan. Kahit na mag-out of context ako, kahit na sasabihin mo nagkamali ako, kahit na sasabihin mong out of context ako, makinig ka na lang muna, ha? Para magkaintindihan tayo. Kahit hindi mo tanggap yung mga sagot ko, makinig ka na lang. Nabaitad mo Sige, ha? Makinig ka. Ngayon, nagtanong ka. Sinong nag-utos ninyong mga Katolikong gumawa kayo ng mga rebulto? Sabi ko, sandali lang, sir. Hindi pa ako tapos. Tingnan mo. Umabot yan na naman kay Maria. Kanina, Pedro Pio. Mababasa mo yung sa record mo. Sir, makinig ka, sir. Para magkaintindihan tayo, ha? Sige. Brad. Ay, sir. Nahihirapan ako. Magsalita ka na lang, sir. Makinig na lang ako sa'yo, sir. Ano ba to? Wala naman tayong dito. Sige. Mag-explain ako. Ayaw mo makinig. Makinig na lang ako sa explanation mo. Sige, go. Tumahimik. Wala. Nawala. Wag ganun.